Three. Hi, good afternoon, everyone. So we're here for another episode of the Beyond Alpha podcast, and today's topic is: should you register your online business immediately, or rather, when should you register your online or e-commerce business? So again, as always, I'm here with my partner Brian, so he could share his thoughts on this topic. I think it's really relevant today because there's a lot of talk of imposing tax on us online sellers. Hi, Bri. Good evening. Yun. Good evening, guys. Good evening, everyone. So, before we dive into the topic, first of all, I want to thank yung avid listeners natin. Thank you, guys. Sa bago pa lang nakakapakinig sa amin, click the subscribe button sa YouTube namin. Then, click the notification bell para ma-heads up kayo every time may bago kaming upload na episode. So, yun. Social media account namin, pare-pareho yung handle name, Twitter, Facebook, Instagram, imbeyondalpha. Then yung website namin is www.imbeyondalpha.com. So yun, diving into the topic, sa akin, straight answer, ideally yes, definitely. Lalo na if ang may long-term vision ka for the business, na if you want to professionalize your business, definitely kailangan mong i-register sa government. It's some sort of a way of ano din kumbaga putting legitimacy doon sa business ko. Pero in practically speaking, halimbawa nag-uumpisa ka pa lang, practically speaking, in my personal opinion, sa akin, pwedeng i-ano mo muna, i-hold mo muna. So, halimbawa, like us, mga online sellers, kumbaga, it's nasa stage ka pa lang. Halimbawa, less than a year pa lang yung na nagbebenta ka online. Nandun ka pa lang sa stage na nagte-test ka eh. May binibili kang product, then nire-retail mo, binibenta mo sa iba by uh, posting on social media, posting an image, ganyan, through your contact. So, yun. Kumbaga, nandun ka pa lang sa stage na nagte-test ka. So, okay lang, in my opinion, okay lang na hindi ka muna mag-all-in. Kasi yun nga, until hindi mo pa na figure out yung sistema, yung basic structure or sistema ng business mo, wag muna. Yun yung opinion ko. Kumbaga, that yung earlier years na nagbebenta ka or earlier months na nagbebenta ka, it's yung focus mo for that time is to understand your business, how to procure or get yung mga binibenta mo on the best price. And at the same time, paano mo best way to market o yung optimize, di ba? The optimized way of marketing your product or service. So, yun. Ideally, yes. Yun yung sagot ko. Registration, definitely. Pero practicality, lalo sa mga nag-uumpisa, hold up muna. Figure out the business, the ins and outs of the business. Pag nandun ka na sa stage na mag-i-scale ka na ng business mo, meaning na-figure out mo na kung paano gumagana, paano gagawin, paano makuha ng best price yung products mo, and na-figure out mo na paano mabenta with a good margin, di ba? Reasonable margin yung products mo. And nandun ka na sa stage na kailangan mo ng mag-hire ng manpower, magkumuha ng space or as gawin mong office or warehouse.
nandun yun, definitely kailangan mo ng mag-register sa government, like BIR, SEC, DTI. So yun yung take ko diyan, pre. Ikaw ba, Chong? Anong take mo? Sa akin, personally, if one-man team ka pa lang, nagbebenta ka ng mga items mo on your personal account, wag muna. Kumbaga may leeway ka pa. That's one of the good advantages ng e-commerce business natin eh. Kumbaga pwede pa tayo mag-test market to see if viable ba talaga yung product natin, viable ba yung concept natin. Sa akin, as long as one-man team ka pa lang, tapos kumbaga yung sales mo is hindi pa nag-grow drastically, wag muna. Pero the moment Mhm. na pumasok na sa isip mo na magsa-scale ka, scale means palalakihin mo na yung negosyo. Paano lumalaki ang negosyo? It's either magdadagdag ka ng capital or nagdadagdag ka na ng mga taong nagtatrabaho sa negosyo mo. Pag umabot ka doon sa point na nagsiscale ka na, kailangan mo na alamin yung process, the entire process ng ano, nung pag-register not only sa DTI or SEC but sa BIR. Kailangan mo na alamin. I'm not saying na mag-register ka kaagad pero kailangan mo na siya Mm. alamin. Kasi number one, pagka there are two things for me na magsi-signify na dapat i-register mo na. Number one is if may mga empleyado ka na. Kailangan mo na i-formalize kasi it's not just about you anymore. Meron ng team. Kumbaga, ile-legitimize mo na yung sarili mo kasi may mga ibang tao na rin nang maapektuhan. Para sa akin, yun ang personal sign ko. The other thing is, if your payment methods are bank transfers or COD deposits by the courier, kumbaga, ang ibig ko sabihin dito pa, simple natin pagka lumalabas sa bangko mo na may nagde-deposit ng malilit na amounts of pera, halimbawa ₱500 product mo, nakakabenta ka na ng marami, lumalabas sa bangko mo 500, 500, 500. Eventually tatawagan ka na ng bangko mo. Tatanungin niya what's going on. Bakit Nako, ka bakit may pumapasok na ganitong amount of pera sa'yo regularly? mapa-flag Especially ka kapag niyan, small amounts yan, oo, ifa-flag ka nila. So, Mm. yan isa pang hard signal na, ay, kailangan ko na mag-register. Kasi, ang binabantayan talaga ng mga bangko diyan sa mga kunyari ₱100, ₱200 ta's maraming transactions, ang binabantayan nila diyan sa totoo lang is money laundering, eh. Kaya Mm. nila kaya ka nila ifa-flag kung may pumapasok sa'yong mga ganyang pera. So, mapipilitan ka na mag-register by then. And, Mm. 'yan yung first two ko na na kumbaga signal kung kailan dapat magpa-register na ako ng business. I ah, that's when I have to put all of my tax affairs in order. Kasi ayaw mo na tipong makasuhan ka ng BIR, hassle din lalo. Oo. Okey, pero pinaka-priority ko pa rin is pagka may empleyado ka na is having the right structure to support them, to support you, to represent them also. So, Mhm. kapagka may mga tao ka na, 'pag may staff ka na, you have to think about it. Kung hindi pa siya ina-allow ng kumbaga ng cash flow mo, ah, puwede mo siya i-extend. Pero Mm. you are only delaying the inevitable. 'Pag lumalaki ka na, there is no way na hindi ka mahanap ng gobyerno, eh. So, Mm. might as well. Pero ang personal take ko is hangga't maaari, hangga't puwedeng hindi, lalo na kunyari maliit lang naman ang ini-income niyo, 'wag muna. Mhm. Pero I'm just parang letting you guys know na somebody is looking for you. May makakapansin at makakapansin diyan, and when that time comes, you don't want to be caught red-handed like wala kang alam. You Mhm. have to understand the process para ma-work around mo yung system or sumunod ka sa system siyempre. Mhm. Hindi sinasabing work around is mag-isip ka ng diskarte papaano ka Diskarte. magta-tax evade, Hindi, hindi 'yun. Pero kumbaga
papaano mo padadaliin yung buhay mo sa pagpa-file ng mga permits and taxes, ano, Mhm. importante yan. Tsaka responsibility mo as a business owner to know these things, to know kung para saan sila, kailan dapat nagfa-file. It's an integral part of the business also, eh. So yun personally yung sa'kin. Mhm. Pero, parang may nabasa rin naman ako, hindi ta-tax yung below 250,000 yung income, eh, na online. Ayun Brad, regarding diyan, na-research ko rin. Yun nga, 250K na net nga, eh, hindi nga gross, eh. 250K na net income. Yun guys, 'pag net income, malamang 'pag nag-o-online ano naman kayo, medyo familiar na kayo. Basically, net income is yung pinagbentahan niyo minus yung cost para mabenta niyo yun. So, yung gross is halimbawa nagbenta kayo ng pandesal na worth sige, pandesal na example na lang. Halimbawa, ₱3 yung pandesal, pero yung paggawa ng pandesal is piso. So, pinaka-net income niyo talaga do'n, yung paggawa ng pandesal and para yung pinaglagyan na paper bag, mga gano'n, everything na na-factor in na yung cost is piso. So, ang net income niyo talaga do'n is ₱2 lang. Hindi yung buong tres ang net income niyo. Yun yung gross niyo, yung tres, yung kabuuang natanggap niyo na pera from the bumili. Yung net is 'pag binawas niyo na yung cost of goods, yung pinaka nilabas niyong pera para maibenta yung produkto niyo, yun 'pag naibawas na yun dun lalabas yung neto or yung net income na tinatawag. So yun, according dun din regarding since na-bring up ni JP, 250K na net, halimbawang naka-register naman na kayo then that's good. Pero kung under 250,000 and yung benta niyo naman na neto, hindi pa kayo aanuhan ng tax. So, basically ang babayaran niyo diyan is yung registration which is 500 and yung mga stamp which is mga ₱30. Yung mga usual na ano sa government binabayaran. So, yun. Additional pa, yung binanggit na JP, sina-suggest na JP na alamin mo na yung sistema. Kumbaga halimbawang ready to scale ka na, na may mga signal na, "Oh, time na para ano, paluguin ko na 'to." Kumbaga karga na ako ng additional pondo kasi kumbaga mas makakabenta akong marami. Kumbaga nandiyan na yung demand, kakargahan mo na lang ng supply. 'Pag nandun ka na sa stage na ready to scale ka na, yung sinasabi ni JP na tanong ka muna, kumbaga alamin mo na muna yung sistema bago ka mag-register is yun. Halimbawa may tropa kang abogado or accountant, yan tanong-tanong muna. 'Di ba, "Pre, paano ba 'to? Paano ba 'pag magre-register na ako, ano yung kailangan ko i-prepare, ano yung mga ganito?" 'Yun. So, para 'pag tropa mo naman 'yan, pameriendahin mo naman, 'di ba? So, para 'di ba, para solid naman yung kuwentuhan niyo. So, business registration, name, yung business registration ire-register niyo sa DTI, sa SEC and BIR. Puwedeng iba 'yan dun sa brand name niyo. Like for example, McDonald's. Ang registered name niya is Golden Arches, eh, hindi McDonald's 'yan. So 'pag tinignan niyo yung mga resibo ng company-owned na mga McDonald's, ang makikita niyo dun sa taas nung tin number or pinakataas nung resibo is Golden Arches. Tapos 'pag franchise 'yan, makikita niyo dun iba rin, hindi McDonald's yung nakasulat. Check niyo sa resibo 'yan, guys. And additional, halimbawang nagba-bulk order ka na, halimbawa company, may mga company or big accounts na umo-order sa'yo and they require OR, yun, 'yan isang signal din na kailangan mo ng ano, kailangan mo ng mag-register. So, yun. Pero alam ko may ibang way to, handle this, pero balikan namin on future episodes.
Then yun, nabanggit na rin naman ni JP regarding bank accounts. Yun nga, na consistent, na may nade-deposit. Ipa-flag kayo ng bank niyan in their in their monitoring on money laundering. So, may pumapasok na paunti-unti, 500, 300 or magkano man yung mga products nyo, di ba? Halimbawa, na daily or weekly basis, ang daming ganong amount na pumapasok. Yan, ipa-flag kayo, tatawagan kayo to check on ba't ganito yung activity ng bank account nyo. So, to give them the peace of mind na wala kang ginagawang illegal, yan, kailangan mo nang magrehistro sa government. Anything else, pare, bago natin i-wrap up yung episode? Ito lang yung last reminder ko, guys. Ignorance of the law is not an excuse. Mm-hmm. Okay, so mahirap kapag mag-register ka na kapag napadalan ka na ng letter ng BIR or somebody. Okay? Mm-hmm. So, you have to understand how the system works para when the time comes na kailangan na, and kapag lumalaki ka, eventually darating na rin yun. You have to be ready. You have to learn. So, sa mga taong tinatamad mag-aral sa proseso at meron namang pambayad, merong mga taong nag-o-offer ng services to handle everything for you. Para silang nag-work as an accountant. Pero, I'm not sure kung ito yung tawag sa kanila, pero retainer, yung mga nanghihingi ng retainers fee, alam nila yan. Yung mga tao na tamad mag-asikaso sa gobyerno, may mga ganitong available na mga services. tao. May ganitong service na available. They're gonna offer to do everything on your behalf. Magbabayad ka lang ng monthly na fee. So, ako, initially, hindi ko agad nire-recommend yun. Lalo na kung short on cash flow ka. Kasi fixed ang sweldo ng mga yan every month eh. Anyway, binanggit ko lang siya sa opening. But guys, personal take ko lang yun na as much as possible, as long as possible, wag muna. Pero it's all going to depend on where you at with your business. Kung nasaan ka, anong stage na kayo, and kayo magde-determine nun. Pero eventually, lahat tayo talaga mapupunta dyan. Sa paglaki natin, sa pagiging successful natin, kakailanganin talaga natin magbayad ng tax. So, yun lang sa akin. Ayun. Sa akin, pre... Okay na ako, Bri. Good ka na, Chong. Sa akin, additional reminder. Ayun, guys. Halimbawang may mga tanong kayo na hindi natin na-cover within the episode, message nyo kami sa Facebook page namin, Instagram or Twitter, or dun sa website namin mismo. Tanong na, then try natin i-cover sa future episodes. Or, yun, sagutin namin outright dun. Then, pag hindi nyo naman kami matanong, or yun, pwede nyo may Google na lang din. Mas madali yan. Pero, yun, pag tinanong nyo sa amin, definitely, sagutin namin yan based on kung ano rin yung na-experience namin na JP. So, yun, before we wrap up, remind ko lang, website namin, www.iambianalpha.com, Twitter, Instagram, Facebook, iambianalpha. Then sa YouTube, search nyo Beyond Alpha Podcast. Lalabas na yung mga episodes namin dyan. So, thank you guys. Have a great night and stay strong. All right, guys. All right. Bye.